Sikat na aktor nakikipagbalikan sa kanyang asawang aktres matapos silang maghiwalay ilang buwan na ang nakalilipas. Alamin ang buong detalye tungkol sa kanila kaya tumutok lang lagi sa Get in Touch. Inamin ng aktres na si Jenica Garcia na nag-uusap na silang muli ng kanyang estranged husband na si Alwin Oitenco. Ibinahagi rin niya na napag-uusapan na rin nila ang posibilidad ng kanilang pagbabalikan. "I am very thankful to Jesus because He heard my prayers. He gave me what I was hoping for. Alwin to come back for us," saad ni Jenica. "He expressed his desire for family restoration," dagdag pa ng aktres. Pebrero 2014 nang ikasal sina Alwin at Jenica at nagbunga ng dalawang magagandang chikiting ang kanilang pagmamahalan na sina Athena at Alessi. Mayo 2021 naman nang ibahagi ni Jenica na lilipat na sila ng bagong bahay at ibinenta na rin lahat ang kanilang kagamitan para sa kanilang fresh start. Matapos ang ilang mga linggo ay inamin na nitong hiwalay na nga sila ng asawa. Nilinaw naman niya na hindi pera ang naging rason ng kanilang paghihiwalay. Naging maingay rin ang pangalan ng aktres sa mga nagdaang buwan, lalo na nang sinupalpal nito ang isang marites na tumawag sa kanyang sinungaling dahil namataan silang magkasama ni Alwin matapos ang kanilang paghihiwalay. Umabot pa nga ng 3 parts ang kanyang post dahil na rin sa gigil sa mga pakialamero sa kanilang buhay. "Public figure ako, pero hindi naman para bastusin niyo ko," say pa ng aktres. Matapos rin ang ilang linggo ay inunfollow niya ang asawa at nagpalit ng Instagram username at tinanggal ang Oitenco sa kanyang pangalan. May mga naging Instagram post rin si Alwin kung saan humihingi siya ng tawad sa asawa at inaming namimiss na niya ang kanilang mga anak. Samantala, diretsahang sinagot ng aktor na si Arjo Atayde ang tanong ni Julius Babaw kung napag-uusapan na ba ng aktor at ng kanyang girlfriend na si Maine Mendoza na mag-settle down at magpakasal. "Ang sakin naman po, obviously, I'm not wasting time. Sobrang mahal ko po yung tao. Very sincere yung tao. And if that's the question, my answer to that ay yes. Of course, napag-uusapan yan," saad ng aktor. "I'm at the right age. We're not getting any younger and we're both very happy. Hopefully, until we get old." So ito na po yon, dagdag pa nito. Sa ngayon ay 30 years old na ang aktor at 26 naman si Maine. Inamin rin ng aktor na nahanap na niya ang kanyang the one sa katauhan ni Maine. "To me, she's a very loving person. Mabuti ang puso niya, and that's also very hard to find, yung sincerity ng tao. Grabe magmahal, grabe talaga, di ko ma-explain. I'm overwhelmed with the way I love her and she loves me back. It's a different understanding. I think I found a best friend, partner, nakakausap ko with no hindrance being myself," pagbabahagi niya. Sa tingin rin niya ay si May na talaga ang kanyang soulmate. Nang tanungin naman siya kung hahayaan ba niyang nasa bahay lang si Maine kapag nag-asawa na sila, ay ibinigay na raw niya kay Maine ang choice kung ano ang nais nito. Suportado rin siya ng girlfriend sa kanyang desisyon na pasukin ang politika, ngunit ayaw raw niyang i-involve ito dahil alam niyang magulo ang politika. Amin pa niya, hindi pa raw nagkikita personally ang mga magulang nila ni Maine. Kinantsawan tuloy siya ni Julius na malapit na raw itong mangyari, lalo na't napag-uusapan na nila ang pagpapakasal. Wala pa naman daw silang partikular na petsang napag-uusapan pero nalalapit na rin ang kanilang 3rd anniversary. May pasabog kaya ang dalawa sa kanilang mga pamilya, pati na rin ang mga Armain supporters?
Minsan kasi sa ating buhay may dumarating na mga pagsubok, lalo na sa isang mag-asawa. Kaya nga sabi ng matatanda na hindi biro ang magpakasal dahil magkakaroon kayo ng pagsubok sa inyong pagsasama. Pero iyon ay parte lamang sa buhay ng tao. Kahit ano paman ang ating gawin sa buhay, ay may pagsubok naman talaga. Nasa inyo na lang kung paano mo resolbahin ang mga problema. Yun nga din ang sinasabi nila na dapat ang mag-asawa ay sentro lagi ang Panginoon para kayo ay pagtibayin niya na kahit anuman ang problema na dumating sa inyong pagsasama ay malalagpasan lamang ang lahat ng iyan. Magandang balita at magbabalikan na sina Jenica Garcia at Alwin Oitenco para maging buo ang kanilang pamilya. Kahit sino man ay hindi gusto na mawasak ang pamilya. Mas masaya pa rin na buo at sama-sama ang lahat. Para naman kay Arjo at Maine, kung ano man ang inyong maging desisyon sa buhay, ay siguro magiging okay naman ang lahat. Dahil siguradong napag-usapan na ninyo ang bagay-bagay tungkol sa inyong future. Kung sakali kayo ay ikasal man, pero antayin natin na dumating ang panahon na iyan. God bless kay Jenica at Alwin, pati na rin kay Maine at Arjo. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.